Muli na naman po ako nagbabalik sa aking munting channel Kaagapay Mo. Pasupport po sana ang aking channel, salamat po. Suportahan din po nating ang channel nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Syempre hindi po mawawala ang Compassionate Heart Caring Charity for Kaagapay. Pasupport po para makilala at lumawak pa ito, salamat po muli. Ngayong araw bigyan lang po natin ng reaction, ang comment ng isang netizen. Isa rin po itong senior, ang kanyang pangalan ay si Lola Rosalina Mesa. Una sa lahat nais ko muna sabihin sa inyo, ginagalang ko po ang mga nakakatanda sa akin. Lalong-lalo na, ang mga lolo at lola po natin dyan. Dito po sa isang comment ni Lola Rosalina sa blog ni Kalingap Rab or sa kanyang Facebook ni Lola, ay nag-comment ito sa comment section, ang sabi niya dito ni Lola Rosalina, yayaman ka kaya Jomar kay Rena. Kasi nakakatamad mag-like or mag-comment iba sa inyo, may halong pagnanasa. Sila Edo normal lang mga kilos, bilang magkuya, sa bagay sinaswelduhan ka lang naman ni Rab Bueset, Rena lang ako sapat na. So ayan po ang comment ni Lola Rosalina, ang masasabi ko lang kay Lola Rosalina Mesa. Pasensya na po kayo kung nareaksyonan ko man ang inyong sinabi dito. Hindi po kasi maganda pakinggan sa tainga ang inyong sinabi, para sa taong inosente na wala naman ginagawa sa inyo. Ang payo ko sa inyo Lola, huwag po ninyo panoorin yung vlog ni Kalingap Rab pag binablog si Rena, na kasama si Jomar. Para sa ganun hindi po masira ang araw nyo, at saka huwag po kayo mag-like at mag-comment kung tinatamad po kayo Lola Rosalina. Kung si Jomar po ay pinag-iisipan po ninyo, na may halong pagnanasa ang kanyang ginagawang paglalambing kay Rena. Huwag naman po ganun Lola, dahil kung ano ang ginagawa dati ni Kalingap Edo kay Rena, ay ganun din ang ginagawa ni Jomar, pinapakita lang din niya kay Rena, yung isang pagmamahal bilang kuya ni Rena. Sana huwag po ninyo bigyan ng mali siya, kasi masaya naman si Rena kay Kuya Jomar po niya. Dahil alam ko po sa inyo Lola Rosalina, mas nasanay kayo na si Kalingap Edo ang kasama ni Rena, pero yun ay hindi na pwedeng mangyari po yun. Lahat po yun ay isang alaala na lang, kung talagang support kayo kay Rena, sana kung saan siya masaya. Sana suportahan na lang po natin, hindi po yung binibigyan nyo ng mali siya, yung taong nagpapasaya sa kanya. Dahil kung naiirita kayo, kung si Jomar ang kasama ni Rena, sabi ko nga Lola Rosalina huwag po ninyo panoorin baka ma-stress lang po kayo. Nasabi pa nyo dito kung yayaman si Jomar pagkasama niya si Rena. Sa tingin ko oo, kasi kung si Kalingap Edo nga simula nung nakasama niya si Rena tumaas ang subscriber at views niya, dahil dun malaki ang kita niya sa pag-vlog. Blessing yun para sa kanya kasi sa kinikita ni Edo, ay tinutulong din niya sa tao na nangangailangan. Kaya malaking blessing si Rena sa Kalingap, kaya masasabi ko na yayaman din si Jomar pagkasama niya si Rena. Kaya Lola Rosalina, isipin nyo na lang anak nyo si Rena na mayroong sakit at may taong nagpapakita ng pag-aalaga at pagmamahal sa inyong anak. May dagdag ko na rin, sa aking palagay hindi po niya sinuswelduhan si Jomar. Ang alam ko sinasama lang po niya sa pag-vlog dahil baguhan pa lang si Jomar sa Kalingap, kaya siguro sinasama siya, para makilala rin ito at pinapatan din niya ito kay Rena. So yan lang po ang aking masasabi sa sinabi ni Lola Rosalina Mesa. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.